Merong dalawang paraan para makapag-renew ng NBI Clearance. Yung una ay yung online renewal kung saan i-deliver ito mismo sa bahay ninyo. Pero kung sakaling hindi kaya ang online renewal dahil sa requirements nito, pwede namang i-access yung lumang NBI account. So pag-usapan natin yung dalawang proseso at kung sakaling wala pa rin ito, ano nga ba yung pwede pa nating options? Tara, i-check natin. By the way, kung first time mo sa channel natin and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Yung unang paraan para makapag-renew ng NBI account ay pwede nyong i-access yung lumang NBI account ninyo. So, pwede nyo nang ilagay dito yung email address ninyo at yung password na din nung nag-register pa kayo sa NBI dati pa. Pero just in case na hindi ko matandaan yung password ko sa NBI, pwede nyo namang i-double check kung pwede pa rin ma-access yung account. Paano? Click nyo lang tong forgot password. At kung may access pa kayo doon sa email address dati, o natatandaan nyo pa, ilagay nyo lang dito yung email address. Halimbawa ito, i-click lang yung submit para makapag-proceed. Just in case na nakikita nyo rito ay your email doesn't exist in our database, it means na walang nagawang NBI account para sa email address na in-enter ninyo. Pwede kayong mag-try ng panibago. Halimbawa ito, click lang yung submit, at ito dapat yung makita ninyo. Please check your email to proceed with the reset password process. At ito dapat yung ma-receive ninyong email from NBI. I-click nyo lang tong reset password para mga naman ma-access ninyo yung NBI account ninyo. At kapag nga na-reset nyo na yung password, pwede nang mag-login. After makapag-login, ito na yung account ninyo. Kapag updated yung information, okay na, pwede mag-proceed. Pero kung nagbago na pala, especially nag-asawa na kayo or lumipat kayo ng tirahan, pwedeng i-update yung profile or yung info ninyo by clicking edit information. Yun yung kaibahan kapag ito yung gagawin natin, unlike sa online renewal katulad nito. Sa option kasi ng online renewal, hindi na pwedeng i-update yung info. Yung dati nating information, yun pa rin yung magpapakita sa NBI clearance natin. Dito sa isang option, may option tayong baguhin pa yan. Click natin yung edit info, pwedeng baguhin yung kahit alinman dito. Kasama na dyan yung other information, halimbawa yung trabaho natin, yung religion, maging yung sa family background, just in case nga na nag-asawa na. Kapag okay na, i-click lang tong save information, and then pwede na mag-apply for clearance. By the way, pwede nyo rin i-check yung transactions dito sa bandang gilid kung saan makikita ninyo na yung mga dati nyong na-process na NBI clearance, yung mga nabayaran at yung mga na-miss ninyong appointment. And speaking of appointment, balik tayo sa applications, click ko tong apply for clearance. Ang ID na dapat nating dalhin para sa NBI clearance ay yung mga government-issued ID. At take note, dapat dalawa ang dala natin. So, ito yung pagpipilian natin. Pwedeng birth certificate, pwedeng voter's ID, pwedeng yung teen ID, either yung dilaw or yung bago, yung green na. Pwedeng Pag-ibig ID, or iiba pa dito. So, halimbawa, napili na natin yung ID na yon, ilagay lang yung ID number. Isa lang muna ilalagay dito, pero again, dalawa dapat yung dala ninyo sa NBI site mismo. Click ko tong I agree. At pwede na tayo mamili ng NBI branch. Pwedeng yung pinakamalapit o pwedeng sa main site. Yung main site ay yung sa TAF. Ito siya, UNF. Pero kung may malapit naman sa inyo, halimbawa, taga Rizal kayo at ito yung pinakamalapit, piliin nyo lang yan at pumili na rin ng schedule. Ang kagandahan ay makikita ninyo kung may available na ba today o the following days or next week pa. May pagkakataon na may ibang site katulad ng sa NBI main. Ito siya. Ang magiging next schedule pa niya ay kinabukasan. Pero may iba katulad ng nakita natin kanina na available na today. Pero kung hindi naman kayo nagmamadali, pwedeng mag-proceed. Pumili na lang kayo ng schedule. Halimbawa next week, pipiliin ko na yung Monday. Makikita nyo dito kung magkano nga ba yung dapat bayaran at andito rin yung appointment schedule. March 17, umaga or AM, yung first half, NBI Clearance Center. Dito yung site na dapat inyong puntahan. Kapag okay na kayo dito, pwede na magbayad online. Pwedeng GCash, Paymaya, online banking, kung meron kayong BDO, BPI, Land Bank, na-access nyo yan online, pwede magbayad. Pwede rin naman cash payment. Pwede pumunta sa Bayad Center, sa SM, sa Robinson, o yung mga pawn shop katulad ng Cebuana, Villarica, at marami pang iba. Pwede rin over-the-counter kung may malapit sa inyong bangko, credit card, tinatanggap, Dragon Pay app. 7-Eleven hindi siya available at the moment at medyo matagal na rin itong hindi available. So by the time na pinapanood nyo itong video na to, i-check nyo na lang kung available na ba yung 7-Eleven na option. At kapag nga okay na, pwede na mag-proceed, mag-generate lang ng payment reference number. Kapag hindi ko itong proceed to payment,
magkakaroon tayo ng record na katulad nito, pending. Kapag nabayaran na siya online, magiging paid status na siya. Madali lang din siyang bayaran. Meron din kaming ginawang hiwalay na tutorial video tungkol dyan. Ang ginawa namin ay online. Pwede gumamit ng GCash or Maya para dyan. Pwede nyo i-check yung page or channel namin. At kapag meron na kayong payment reference number, pumunta lang doon sa napili nyong site ng NBI. At eto na nga yung steps. Nagawa na natin yung step 1, step 2. Nag-register or may account na tayo online. Nagbayad na rin tayo online. Yung encoding ng biometrics at releasing na lang yung gagawin natin. Bali dito, ibibigay lang yung payment reference number and then kukunan na lang tayo ng fingerprint maging ng picture. Hihintayin natin kung walang hit, makukuha nyo within the day yung NBI clearance. Kung may hit naman, pababalikin na lang kayo. Pwedeng after 3 days or after a week, depende pa doon sa record ninyo. And yun yung unang option, pwedeng i-update yung information at 130 pesos lang ibabayaran. Yung pangalawang option, online naman siya. At ang requirement niyan ay valid ID din at dapat alam nyo pa yung lumang NBI ID number ninyo. Bakit? Kasi dito, pag kinlik natin tong online renewal, hindi nyo kailangan mag-login. Instead, ilalagay nyo rito yung lumang NBI ID number. Ilalagay din yung cellphone, yung pangalan ninyo. Kung kinasal na kayo ngayon, ang dapat na pangalan na ilagay ninyo ay yung pangalan pa ninyo nung dalaga. Lastly, yung birth date ninyo. I-click lang yung verify. Kung sakaling walang makitang record or nagkakaroon ng error kahit tama naman yung nilagay nyo sa mga ito, it means na hindi kayo makakapag-proceed sa online renewal. Gagamitin ninyo yung sa NBI online account ninyo, which is yung pinag-usapan natin kanina. Pero kapag wala namang error, ganito yung dapat ninyong makita. May tatlong option para ma-verify yung record ninyo. Mother's information, mobile number, or email address. Kung sakaling hindi nyo matandaan yung phone number or email address ninyo na ginamit during registration, pwede naman ang mother's information. Bali, hingin yung full name ng nanay ng dalaga pa at yung birthplace na din. I-click lang yung verify. Kapag nagkaroon ulit ng error, unfortunately, hindi tayo makapag-proceed, gagawin yung option 1. Pero kapag nag-proceed naman, ito yung dapat inyong makita. Ma-access yung record ninyo. Ito yung part na hindi na pwedeng mabago yung data. Ang gagawin na lang ay i-check itong confirm, yung details are correct, and i-click ang continue. This time, pwede na tayong magpa door-to-door delivery. Ang isang kaibahan niya ay yung amount. Masyadong malaki yung amount para sa akin yung door-to-door delivery. May option tayo dito na pwedeng ipa-pick up. For pick up, may option din tayo doon. Pwedeng tayo yung magpi-pick up, pwede rin namang ibang tao. Mamaya mas pag-usapan pa natin. Pero for pick up nga pala, ang cost niya ay 130 pesos, katulad ng nakita natin kanina. May convenience fee na 30 pesos. Pwede magbayad through bayad center, sa 7-Eleven, pwede rin naman GCash, pwede rin naman Mastercard. At katulad ng sabi ko kanina, pwedeng cash payment sa bayad center na din. Kapag napili nyo na yung payment option, mag-generate ng reference number. At ito yung i-scan ninyo either sa app ninyo, halimbawa sa GCash, or ipapascan ninyo just in case na cash yung napili ninyo or bayad center na option. Pero kung ang gusto nyo pa rin ay door-to-door delivery, walang magpipick up, pwede rin naman. Bali, ang mangyayari ay proceed lang sa terms and conditions, i-accept ito or mag-agree, and then pwede nang mag-proceed, click lang tong proceed na button, ilagay dito kung sino ba yung makakatanggap ng NBI clearance na i-deliver sa inyo. Merong complete name, yung address, maging yung remarks, o yung palatandaan ng address ninyo. Also, pwede rin siyang ipin sa map para mas madaling i-deliver nga naman. Kapag okay na, i-click lang tong terms and conditions at click proceed. Ito na yung payment. 510 pesos siya. So, kung mapapansin nyo, malaki yung kaibahan compared doon sa 130 pesos na for pick-up. Ito yung iba't ibang option para bayaran. Pwedeng e-wallet, katulad ng GCash. Pwede rin naman cash payment, katulad sa Bayad Center ulit, sa Cebuana Lubilier, To Go Villarica. Kapag cash payment, mag-generate ito ng reference number ulit. Ito yung ipapascan. Also, may validity nga pala ito. So, kailangan siyang bayaran before nung nakikita nyo yung oras at araw dito sa bandang taas. At ito na yung part ng door-to-door delivery. Dahil nga nakita na natin yung amount, pag-isipan ninyo kung ipapapick up nyo ba or kayo yung mag-pick up or ipapadeliver nyo pa rin sa inyo. Yung options natin for pick up, again, pwede tayo. Or option 2, pwede naman through representative. Pero dapat may dalang authorization letter at bukod sa ID natin, dala din yung Xerox ng ID ng representative. For option 3, kung sakaling walang ibang tao na magpipick up, pwede naman through courier, katulad na Grab or Lalamove. Napaka-convenient.
Yun nga lang, may additional requirements din ito. Kailangan may consent or waiver for option 3. Nakalagay doon yung consent ninyo na i-release ng NBI yung unsealed clearance certificate sa courier na napili ninyo. At take note lang din na for releasing or for pick-up, 8 a.m. to 5 p.m. lang siya at sa isang site lang pwede. Hindi ito pwede sa lahat. Doon lang to sa main site sa UNAV, Taft, Manila. At yun yung mga dapat nating i-consider pagdating sa renewal. Pwedeng door-to-door or online lang, which is kakailanganin yung lumang NBI ID number, hindi rin ma-update yung info. May option tayo na ipa-deliver sa bahay or ipa-pick up, pwedeng sa ibang tao or via courier, o di naman kaya i-access yung online account sa NBI. Pero just in case na hindi nyo rin matandaan yung email address nyo doon, pwede na lang kayong mag-register as bago. So kung pangalawang account nyo na to sa NBI, yun na talaga yung pwede natin gawin, walang option kasi nga hindi na ma-access yung lumang account, mag-register na lang kayo as bago. So click nyo lang tong no, register as new account at fill upan tong information na to. Kung kailangan nyo ng step-by-step guide, kung mag-register pa lang ng bagong account ulit sa NBI, pwede nyo i-check yung page or channel namin o yung tutorial ay nasa description sa baba. Pwede nyo nang i-check, sana makatulong. See you sa next videos!